Hello guys, ang ating video ngayon ay tungkol sa Huawei Smartphones, kanilang mga price, specs, and features ngayong 2020. Umpisa tayo sa mga bago. Una sa listahan ay ang Huawei Nova 7 SE. Sa halagang 19,990 pesos. Ang susunod ay ang Huawei Y6P. Sa presyong 5,990 pesos. Ang susunod naman ay ang Huawei Y5P. Sa halagang 4,490 pesos. Ang susunod ay ang Huawei Mate XS. Sa presyong 139,990 pesos. Sunod sa lineup ay ang Huawei P40. Sa presyong 36,990 pesos. Ang susunod ay ang Huawei P40 Pro. Sa halagang 50,990 pesos. Ang next ay ang Huawei Y7. Nagkakapresyo ng 6,990 pesos. Sunod ay ang Huawei Nova 7i. Na may presyo namang 13,990 pesos. Sunod sa listahan ay ang Huawei Y7P. Sa presyong 9,990 pesos. Ang next ay ang Huawei Mate 30 Pro 5G. Sa presyong 48,990 pesos. Ang next ay ang Huawei Y9s. Sa presyong 12,990 pesos. Ang susunod ay ang Huawei Y6s. Na may halagang 5,490 pesos. Sunod ay ang Huawei Mate 30 Pro. Nagkakahalaga ng 42,990 pesos. Sunod ay ang Huawei Mate 30. Sa halagang 30,990 pesos.
Susunod ay ang Huawei Nova 5T. Na may presyong 15,990 pesos. Next ay ang Huawei Y9 Prime 2019. Sa presyong 10,990 pesos. Sunod sa lineup ay ang Huawei Y5 2019. Sa presyong 4,990 pesos. Sunod ay ang Huawei P30 Pro. Sa halagang 40,990 pesos. Next ay Huawei P30. Sa halagang 26,990 pesos. Next ay ang Huawei P30 Lite. Sa halagang 11,990 pesos. Next ay ang Huawei Y6 Pro 2019. Ito ay nagkakahalaga ng 5,490 pesos. Sunod ay ang Huawei Y Max. Na may presyong 14,990 pesos. Sunod ay ang Huawei Y7 Pro 2019. Sa presyong 6,990 pesos. Next ay ang Huawei Y5 Lite 2018. Sa presyong 3,990 pesos. Ang next ay ang Huawei Y9 2019. Sa halagang 9,990 pesos. Sunod ay ang Huawei Mate 20 Pro. Na may presyong 32,990 pesos. Sunod ay ang Huawei Mate 20. Na may presyo naman 29,990 pesos. At ang panghuli ay ang Huawei Nova 3. Sa presyong 18,990 pesos.